Hi guys! Welcome sa aking YouTube channel. Ang dami-dami na naman kumakalat na mga hashtag dyan ay nahanap si Attorney Leni dahil ang Bulkang Mayon sa Albay ay pumuputok. So, hinahanap nila. Lalo yung mga pulangaw na vlogger. Pinag-iinitan na naman tong si Leni. Kagaya ng isang gurang na vlogger na matanda na nga pero paurong. Walang iba kundi si Badong Aratilis. Ay naku Badong. Itong gurang na to talaga, hindi na talaga ito tumitino. Lahat gagawin nito para si Leni ay i-content eh. Buti sana kung ika-content mo kung hindi mo sinisiraan. Bakit mo hinahanap si Leni? Ha? Hindi ka ba nahihiya na broadcast mo sa channel mo na hanapin si Leni? Hindi ka ba nahihiya? Matanda. Ba't mo hanapin si Leni? Siya bang nakaupo? Nasa kanya ba ang kaban ng bayan? Hinayupak ng matanda to. Para sabihin ko sa'yo ha, masyado ka na. Matandang walang pinagkakatandaan. Hindi ka na nahiya, lagi kang napapak-check, no? Puwisit na to. Hahanapin mo si Leni. Bakit hindi si Sara ang hanapin mo? Ha? Si Sara, may pondo. Kung nakita mo si BBM na una dyan, dapat lang. Kasi sila ang nakaupo. Bakit si Leni? Ibinoto mo ba? Kung ibinoto mo sana siya, nanalo. Yun, hanapin mo. Hindi mo nga binoto eh. Ba't ka ngayon maghahanap? Na nasaan si Leni? Bakit hindi mo hanapin yung Vice President mo ngayon? Nasaan siya? Ang kapal ng mukha nyo ha. Basta makakontent lang kayo, sige. Hindi nyo iniisip na yung mga supporter nyo, pinagluloko ninyo. Mga mukhang revenue kayo. Sanay na kayo eh, na ganyan. Di ba mas maganda na ikaw ay content creator na sa tama ka? O ano pinaggagawa ninyo? Basta kumita lang kayo, makaviral kayo. Tapos si Leni, sabi nyo, talunan. Bakit pinapansin nyo pa siya? Hinahanap nyo pa siya? Talunan pala eh. Dapat din nyo na yan pinag-aaksayan ng panahon. Ba't nyo hinahanap? Unang-una, wala siya sa gobyerno. Hindi siya nanalo. Di ba? Sabi nyo, talunan siya. Ba't nyo hahanapin? Ikaw, Badong, napakatanda mo. Gurang na gurang ka na, hoy. Dapat sana ikaw ang maging modelo sa social media. Kasi matanda ka na. Bakit? Proud na proud ka dyan sa ginagawa mo? Ha? Ang daming nanonood sa'yo, no? Mahiya ka naman sa pagmumukha mo. Kung hindi ka nahihiya, bigyan mo ng hiya yung ibinoto mo. Presidente siya. Tapos ganyan kayo, mga vlogger niya. Huwag niyong pinagkakaisahan si Leni, ha? Pumunta lang doon si BBM, naghatid ng 50 million. Gagawan niyo na ng istorya si Leni. Dapat lang, nakaupo yung presidente na si BBM, binuto niyo siya. At siya ang may hawak ng pondo. Sinong may hawak? Na kaldero? Si Leni ba? Gamitin mo ang utak mo, hindi yung bunganga mo. Matandang gurang na to. Kasarap mong sabunutan. Pag si Leni nauna dyan, magagalit kayo. Sabihin nyo, may pala naman yung tao. Pag siya ang nauna kaysa sa presidente nyo, nagagalit kayo. Pag siya ang wala, hahanapin nyo. Mahiya-hiya ka. Aratilis, makagawa ka lang ng content, ganyan ang gagawin mong topic. Dapat sana ibida mo yung presidente mo na nauna na siya doon. Ganon, dapat. Hindi yung wala na nga sa picture, hahanapin mo pa. Kala mo maraming natutuwa sa'yo? Ang mga natutuwa lang sa'yo, yung mga followers mong nakasubscribe sa'yo at nanonood ng vlog mo, yun ang kayang-kaya mong utuin. Ha? Pero kami, na nag-iisip, at saka yung ibang ka-unity nyo dati, alam na ang mga galawan nyo, no? Booking na ang mga vlogger,
na trolls kagaya mo. Content creator ka, kaya dapat maging modelo ka. Ha? Kapal ng mukha mo. So, yung mga naghahanap kay Lenny, ha? Unang-una, hindi nyo binoto si Lenny, kaya wag nyong hanapin. No? Hanapin nyo si Sara, wag si Lenny. Kasi si Lenny, nananahimik na siya. Hindi nga bumabanat sa administrasyon, tahimik siya kasi gusto niyang bigyan ng panahon ang mga nakaupo, ayaw niyang sumali, mikisawsaw. So, nananahimik yung tao, kaya please lang ha, wag nyo siyang hahanapan at gagawan ng mga content na kagaya niyan. Ang gawin ninyo, ibida nyo yung mga ginawa ni PBBM. Yun ang ipagkalat nyo, yung mga magagandang nagawa niya, kung mayroon ba. Ha? Hindi yung wala na nga sa gobyerno, hinahanap nyo pa. Bakit hindi nyo hanapin si Si Digongyo. Si Digong, si Duterte na matanda. O bakit sila nilang hanapin ninyo? Dapat sana yung matandang Digong, matandang Duterte ang hinahanap din ninyo. Pinag-iinitan nyo lang si Leni Robredo. Yun ang maliwanag, ha? Kaya kayo, tumigil-tigil na kayo, kung hindi, dadami ng dadami ang mga kakamping na babanat sa inyo at ipapahiya kayo.